guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay gagawa tayo ng homemade na face mask guys. Actually, bumibili lang ako ng face mask sa Walmart guys or sa pharmacy. Kaya lang naisip ko na gumawa ng homemade kasi sa tuwing binabasa ko yung packaging guys, sa likod ng packaging no, yung mga ingredients. Ang dami-daming nakasulat guys na minsan hindi natin alam yung ibang ingredients kung buti ba sa ating skin or lalo lang lumalala ang ating skin. So instead na magpaganda tayo, lalo na lumadami yung pimples natin kasi may mga ingredients pala doon or mga chemicals na hindi dapat sa ating skin. So naisipan kong mag-research guys ng mga homemade na face masks at nakita ko nga yung avocado na face mask. So yun yung gagawin natin ngayon. Yung avocado guys is good source of vitamin E and it helps protects our skin from oxidative damage guys. For more information, i-search nyo lang sa Google guys kasi hindi ko mabigay sa inyo lahat ng detalye. Aside from avocado guys, we're gonna mix it with yogurt. Yogurt ay maganda para sa skin natin guys. Nakakaputi daw siya ng skin at nakaka-help mag-tighten ng ating pores at nakakatulong din sa pimple mark. So, tingnan natin guys. This is my first time I'm gonna try this mask. So, let's do it. Ito yung gagamitin ko na yogurt guys. Plain lang siya. Hindi yung flavored ha. Yung plain lang. And then, half na avocado. So, ayun guys. Gawin na natin. Ito na yung itsura ng mixture natin guys. Yan ay kalahating avocado at 2 kutsarita na yogurt na plain. So, nilagay ko siya sa fridge guys para malamig. Maganda siyang i-apply sa skin kapag malamig. And then, before tayo maglagay nito guys, dapat ay malinis ang ating mukha. Which is, malinis na yung mukha ko. So, ready na siya for the mixture. So, i-apply na natin. So that's it guys. We'll just gonna leave it for 15 minutes and then we'll rinse it off with... Guys, tapos na yung 15 minutes. Medyo dry na siya. And I don't wanna go over 15 minutes kasi yun yung nakalagay sa instructions. So, ipa-follow ko siya for the first time. So, wala naman akong ibang nafe-feel guys kundi parang nagta-tighten lang yung skin. So, sana effective to guys para hindi na ako bibili ng kung ano-anong mask sa Walmart, di ba? At bibili lang ako ng avocado at yogurt. Lagi namin ginagamit yan. So, laging available sa fridge. So, anyway, babanlawan na natin guys. And babalikan ko kayo. Pat guys! Inanlawan ko na ang aking mukha. Ayan, malinis na. Hindi ko siya sinabunan guys kasi nagsabon ako before ko nilagay yung mixture. At sabi sa instruction ay hindi mo na kailangan sabunan. I-rinse mo lang ng cold water. So, yun yung ginawa ko. Ang soft ng balat ko guys and just slimy siya. So, ano lang daw yun, normal lang daw yun kasi yun yung oil sa avocado at sa yogurt din. So, titingnan natin kung effective ba to guys. I-update ko kayo mga 2 weeks or 3 weeks ko na gamit nito. I-update ko kayo kung maganda ba talaga siya sa skin. So far, sa ngayon, maganda siya. Parang nag-glow yung skin ko. This first time ko lang itong ginagamit guys ha.
paano pa kaya pag 2, 3, or 4 times ko nang ginagamit. So, ayun lang naman guys. Maganda siya so far. Ayan. Sana mawala na itong mga pimple marks ko. Kaya, ayun guys, abangan nyo yung update ko para sa face mask na to. Salamat sa inyong panonood and I hope you like this video. If you do, give me a thumbs up guys and subscribe for more. Thank you and see you again next time. Bye-bye!